So guys, every one of the staff here in Metro is looking at us. This is Zboy Montebon. So guys, this is Zboy Montebon up for another video, and today's video, kauban na ba tong squad? Karon kay among buhaton guys diri sa Metro ang taking Instagrammable photos sa suit sa supermarket. Pwede siya ni guys buhaton if wala siya makita ni mo, so let's do this. So na namin sa suit sa Metro guys, and we're gonna find spot kung asa mo magpa-picture. Ngayon, do pangitag spot do manindot picturean pang Instagram apang vlogger. Pina David Gison sa SNR ba? Giwish na mo nga pagawson mi sa guard para nindot sa vlog. So dira mi una sa kanang mga soft drinks o drink stuff kay nindot makadadar basta beverages. So let's do it kay di mi magpakita sa mga staff na nag-picture. Wait. Dili na ko kaya mag-picture. Wait sa balik, sige go. Sundan na dito sa mga beverages guys. Next naman sa dilinusad na sa kanang mga imnunun para karang cool kuno ta, diba? Cool, karang mga Gucci gang. Klaro ka sa mga noun guys nga nakulbaan mi pag take of picture. Ano ka zoom man dayo to? Zoom man dayo ito, sorry. Imnunun guys, no? So, naanasad na diri sa mga makaunan. So, sige, go! Go! Dito sa sardines. Ito as in awkward kayo guys. And now we're finding some spot pa diri sa Metro. Gamay naman sila yung Metro. So, unsa ang amo ang i-take na photos. That's it. Diri sa mga prutas ka aesthetic kayo. So guys, every one of the staff here in Metro is looking at us. But I don't guys, gani because bitaw kay everybody is looking at us mga total gipagawas na magimi sa Metro, no? Kailangan mag-grant na gid mi kung makatan-aw mo ba namo unsa mi kawa kani mga naw nga grabe kani roy. Next mi mga mag-take mig mga pictures kay sa long win guys, kay murag diri sa long win ambot lang bas hindi dili mga kuan diri ang kanang mga feel mas feel ginaw mas strict pa sa long win. Grabe ra sa dili siguro sa try. So na namin sa long win guys, so murag mas tago ang long win guys, so which is better kay murag maka-take gimig mga pictures diri. So this we're gonna try it. Taguan na to skin. So guys, do wala man jud may makita diri pictureanan sa kuan, so si Kin na palayo na mo, so ako siyang gitaguan. Ano? Kaya ka nagkatawa? Diyan paasa. Itong taguan. May minisi ko nagkikig. Abi nung nagtago-tago. Ilang nakilaw. So as what you can see, we are here now at my house, at my Pinobringa studio. So mo to guys, what happened there, a lot of the Metro staff look at us like we steal something without like bantay mo ng feeling nga ka na siya bantay na ninyo sila kay kasi mangawat. Something like that. So ingon ni Ken makuyawan daw me if mabutang ng amo picture sa Metro nga mga shoplifter me. Ayun to. So that's it for this video. That's our Instagram supermarket challenge. So yeah, this is Zboy Montebon signing off for this video. If you like this video, click thumbs up, tweet me at Zboy Montebon, and become a Vitamin Z. Now join ka na sa group natin dyan. I will put the link in the description. At tapos ano pa, yun lang. Bye bye.